Magandang hapon po. Isa pong magpapahayag ng salita ng Diyos. Sa hapong ito, nais ko pong i-share ang aking favorite verse. Although marami po tayong favorite verse, ang isa po sa favorite ko po ay ang Romans chapter 6 verse 23. Okay, sinabi niya po doon, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through our Lord Jesus Christ. Napakagandang verse po para sa ating lahat. Ang lahat po ng tao sa buong mundo ay nagtatrabaho. So, meron po tayong wages doon. Meron pong kabayaran sa bawat pagpapagal natin. Pero sinabi sa salita ng ating Panginoon na ang kasalanan daw po ay kabayaran ay kamatayan. So, dapat po maging maingat tayo sa paggawa ng ating buhay sa araw-araw upang makuha natin yung puso ng ating Panginoong Hesus. Dahil sinabi niya doon na ang kasalanan daw po ay kabayaran nito ay kamatayan. Kailangan ibigay natin yung best natin na hindi tayo magkasala. At kung magkasala man tayo, humingi tayo ng tawad sa Kanya. So, ang buhay na ito natin ay isang patotoo na ang ating Diyos ay mabuti. At sinabi niya doon na kung tayo ay mananalig sa Kanya, tayo magkakaroon ng buhay na walang hanggan. So, napakagandang privilege po na sa pagtitiwala pa lang o sa pagbibigay pa lang ng paniniwala or believing heart, tayo ay pagkakalooban ng ating mabuting Diyos ng buhay na walang hanggan. Napakabuti po niya at yun po yung magandang privilege para sa ating mga tao na siya ay ating bigyan ng papuri at tunay na ang ating buhay ay ilagak natin sa Kanya upang sa buhay na ito ay hindi tayo umasa sa sarili nating kakayahan bagkus sa kagalingan at sa pananampalataya natin sa ating Panginoong Hesus. Yun lamang po na nais ko po na ang buhay natin ito ay ialin natin sa Panginoon dahil siya po ang pinagmula ng lahat ng bagay dito sa buong mundo. Maraming salamat po. Nawa may natutunan kayo sa maiksing nagpapahayag o sharing ng kanyang salita. God bless po. Keep safe, everyone. God bless. Blessed morning to everyone. Narito po ako upang mag-share ng verse. Ang verse ko po is sa Matthew 4:4. Man should not live by bread alone, but by the word that comes from the mouth of God. Amen. So, ano po ibig sabihin nito? So, nakita ko po sa verse na to ay dalawang word is bread and word of God. So, what is that? So, inalam ko po yung what is bread? Bread in the Bible. So, bread is a gift from God, the humankind, eternal life, the body of Christ in the Eucharist. In Hebrew, Bethlehem means house of bread. Manna symbolize bread and prefigure the Christian Eucharist. So, bread is also symbolizes the Word of God. So, what is the Word of God? Word of God is manifestation of the mind, the will of God. So, Word of God brings life, wisdom, hope, and it renewed our mind. So, what does it mean in this verse? It means feed our minds with God's words. If we want to be healthy, feed our mind with truth and believe everything in the Bible as we read. It has a lot about to say, focusing
on what is helpful, not stressful. So, habang nagbabasa po tayo ng Word of God, as we know, what you see is what you become. Just like said sa Matthew 6:20-23. Your eyes is the lamp of your body. If your vision is good, your whole being will be helpful of light. But if you focus on the bad, your life will be full of darkness. So, saan po ba tayo nakapokus? Sa light o sa dark? So, same meaning that mentioned that live by bread. So, we need po na magpakumbaba na si Lord, lahat ng ating nagagawa, lahat ng ating resources, lahat ng ating kayamanan, ito ay nagmumula sa Kanya. Hindi po sa sarili natin. So, lahat po, hindi lang po sa mga material na bagay, but sa Word of God. So, it also relate this verse sa John 6:63. It is the Spirit who gives life. The flesh is no help at all. The words that I have spoken to you is the Spirit of life. And also sa John 6:33, for the bread of God is the bread that comes down from heaven and gives life to the world. Yun po. So, yung salita ni Lord ang nagbibigay ng buhay sa atin na magpatuloy tayo sa tama, sa tamang pamamaraan, maisaayos ang ating buhay na hindi po sa temporary or material o sa pera na dapat tayo mabuhay. But sa salita ng Diyos na mayroong assurance sa ating buhay, sa ating patutunguhan. Ito po nagbibigay rin po ng wisdom at binabago tayo at maging maayos at maging reflection at maging makapag-share sa tao. Mag-speak ng life, mag-speak ng buhay to encourage. Yun po. Maraming salamat po. I hope na meron po akong nabigay na maayos na salita. So, man shall not live by bread alone, but by the word that comes from the mouth of God. And this is I'm speaking. Thank you so much. I hope that the word of God will sanctify you because His word is truth. Maraming salamat po. To God be all the glory.